Ako muna, after these things were ended, Paul purposed in the Spirit, when he had passed through Macedonia and Achaia, to go to Jerusalem, saying, after I have been there, I must also see Rome. So he went to Macedonia, two of the that ministered brought to him, Timothy and Erastus, but he himself stayed in Asia for a season. Kaya muna. Let's pray. Walang maingay ha. Panginoon, maraming salamat. Yung dahil pong bawat isa, Panginoon, salahin yung gawa ng kaaway. Matuto kami, Panginoon, especially mga kabataan ito, Panginoon, and medyo sensitive topic about demons, Panginoon, mga kukunwari, mga nanggugulo, Panginoon. So we pray na salahin nyo nga po ang gawa ng kaaway, kami po ipagpalain sa inyong mga salita, matuto. In Jesus' name we pray. Amen. Makakaupo na po. Okay, walang maingay. Ang pag-topic po natin, mga demonyo to ha. Alam nyo ba yung mga demonyo? So yan yung nanggugulo po yan, nanggugulo. Tama yun, Satanas ang kanilang leader. Nanggugulo po yan, totoo po yan. Again, yung mga nakapanood natin sa TV, sari-sari na hinalo-halo na nila eh, di ba? Iba-ibang monster na, may iba-ibang tawag. Nalilito lalo kayo dun. Di ba? Papangit niyan, di ba? Pero actually, may totoong demonyo. Papakipatay nga yan. Pakiano niya, sarado. Alam maingay ha? Okay. So, ano nangyari? Sino yung last weekend dito? May sinisita ako. Pinapakinggan ko yung preaching ko eh. Ano ito ka ba? Si Hannah? Last week. Okay. So, sino yung bida sa Book of Acts? Sino yung sinusundan nating character dito? Ayan o. Oh. Si Apollos, isa yan. Pero pinaka si Paul. Okay, very good. Si Neil. Okay. Si John. Okay, medyo matagal na natin hindi na nakikita si John. Okay. Si Paul, si Silas, si Timothy. Siya nila yung sinusundan natin dito. Ha? Ang nagsusulat nito si Luke. Makinig na. Ha? So last week, nagpapagaling si Paul. So, very special si Paul kasi nga, ginagamit siya ng Diyos kasi matapat siya. Hindi siya yung tipong nag-church lang para lang magpalamig. Diba? Tsaka manggulo. Hindi ganun. Si Paul, nung natuto siya, talagang masigasig siya. Kahit nagugulpi siya. Siya yung tumutulong sa gawain ng Diyos. Di siya nanggugulo. Amen? Seryoso to. Actually, pag nakilala nyo lang si Paul, ako naiyak-iyak pa ako nung nakilala ko si Paul eh. Kasi nung unan, basta apostol. Alam, hindi pare-pareho ang apostol. Yung iba, halos di na nga nabanggit. Pero si Paul, loko-loko siya dati. Diba? Pumapatay siya ng tao, pati bata, lalaki, babae. Wala siyang pakialam eh. Wala siyang pakialam sa Panginoon. Actually, kalaban siya ng gospel. Okay, pakikontrol dito. May ano dito, may nagkocontrol po. Pakilang. Pakinalang bad. Kahit sino dyan. Okay. So, pero nung tumino si Paul, naligtas siya, dinisipulo siya, nakakilala sa Panginoon, anong ginawa niya? Binaligtad niya. Okay? Kaya ito, maraming testimony ng mga lingkod ng Diyos, ganun. Magkukwento yan, siya na yung pinakaluko-luko. Kalaban siya ng Diyos, ganito yung kasalanan niya, ginawa. Again, wag niyong hindi natin pinagmamalaki yun. Dati akong adik, dati akong babaero, dati akong sugarol. Dati akong loko-loko, yung iba, matay pa nga ng tao, medyo matindi na yun. Meron kaming kilala dyan, kilala mo si alias Pogi? Matagal na kasi yun, eh, pero buhay pa yun, ano? Biruin niyo yung buhay pa yun. Nakalaya pa yun, tapos ngayon, balik ulit sa kulungan. Nagpastor yun, Baptist pastor yun sa kulungan. Bakit? Kasi pag nakakilala ka sa Panginoon, naisip mo si Raulo ko ah, nakakahiya sa Diyos. Diba? Nakakahiya sa Diyos. So ngayon, ginawa niya, binaliktad niya, kung gano'n yung kaloko-loko niya dati, binaliktad niya yung gano'n siya ka-pure, gano'n siya kasipag sa paglilingkod sa Diyos. Hindi niya pinapayagan na wala siyang magagawa. Nakulang yung gagawin niya. Hindi pwede sa kanya yun. Gano'n si Paul. Kaya last time, the Lord worked special miracles by the hands of Paul. Amen? So ngayon naman, makikita natin may kalaban. So, sino yung mga kalaban ni Paul? Actually, nabanggit na natin yung dati. Ngayon, dito talaga demonyo. Okay, makikita natin, sabi dyan. Then, sino yung mga kalaban dito sa Acts? Madala, sino yung kalaban sa Acts? Mga Hudyo. Okay, hindi lang sila, pero sila yung ginagamit talaga ng kaaway. Sino yung mga Hudyo? Mga kalahi ni Jesus yan, pero hindi naniwala sa kanya. Okay, iba naniwala sa kanya, pero karamihan hindi naniwala. Kaya ganun yung pag ikaw, madalas ganito. Pag isa sa inyo, kahit sino sa inyo, kinakausap kayo ng Diyos ngayon, naririnig nyo ang salita ng Diyos, tapos pag nilabanan nyo yan, mas magiging matindi pa kayo. Kung gaano kayo kaloko-loko ngayon, nilabanan mo yung salita ng Diyos, mas magiging maloko pa kayo. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi to biro. No, pag binabastos mo yung salita ng Diyos, yung lingkod ng Diyos, anong ginagawa mo? Lalo mong lumalalim ka sa kasalanan. Yun ang totoo. Dahil ko nakitang ganyan, yung term is ginagago, di ba? Yun yun, talagang niloloko ang Panginoon. Bandang huli, hindi na siya makabalik. Nahihiya na siya sa Diyos eh. Pag nagtuloy-tuloy pa siya doon, lalo siyang maloloko, mawawala na siya ng pag-asa. Amen? May reprobate na siya. So, ito yung maraming Hudyo ganun. Ito yung ginawa nila, sabi dyan. May mga certain Jews, exorcist. Alam niyo ba exorcist? Yung mga, dati yung panahon namin, yung pelikulang ganyan eh. Yung mga demonyo, pinapalabas nila. Alam, hindi nyo na siguro inabutan yun eh. Mga luma pa yung pelikula na yun, inapasukan ng demonyo, papaalisin niya yun. So si Jesus, ginawa niya yun, pero siya totoo. Merong mga tao na nilalaro nila yung mga demonyo kasi totoo nga yan eh. Pwede mong kausapin niya, kaso ikaw paglalaroan yan. Kaya huwag mong paglalaroan yan. Anyway, sabi dito, to call over them which are the evil spirits. The name of the Lord Jesus saying, we adjure you by Jesus whom Paul preaches. Sa Tagalog, ganito, si Paul ay sumisikat na siya. Alam ng tao, siya yung lingkod ng Diyos, si Paul. Merong gustong gumaya. May gaya-gaya lang. Alam nyo ba yun? Alam nyo kahit sa Bible, sa mga totoong lingkod na Diyos, makikipastol-pastol din. Nakikipreach-preach din. Maraming ganun ngayon. Diba? Anong mangyayari sa'yo pag ganun ka? Niloloko yung Diyos. Diba? Nay, parang nga ng tubig. Nakalimutan yung tubig. So, hindi pwedeng ganun. Okay? Kaya kanina may nagloloko dyan. Ha? Praise the Lord, praise the Lord. Okay yung praise the Lord, huwag yung lolokohin. Kasi kabaliktaran yan eh. Supposedly, paggalang sa Diyos ginagawa natin dito, babaliktarin nyo, mababaliktad utak nyo. Sabi siya, marami na nakitang ganyan, di na ba kabalik? So please, para sa sarili nyo, huwag kayong magulo. Amen? So dito, ganun ang ginagawa nila. Sinasabi nila, pangalan ng Panginoon din, kaso, hindi naman nila kilala ang Diyos. Hindi na alam kapangyarihan ng Diyos. Hindi pwede siyang loko-lokohin, gawing laruan yung salita ng Diyos. So, ano nangyari? Ito yung nangyari, ha? Kukwento ako muna kayo. Ito daw yung nangyari. So, meron itong mga anak, 7. Okay? A Jew and chief of the priest. So, alam niyo yung mga pinakaloko-loko talagang tao, ha? Sabihin ko sa inyo. Actually, makikita nyo yan hindi sa yung mga gang. Pag tinignan mo yung pinakaloko-loko yung mga gangster, di ba? Pero actually, mga loko-loko talaga, makikita mo sa religious sector, mga system, mga kulto. Andaan nyo yan. Kaya pag sinabi ko, si Pope ay loko-loko, huwag kayong magulat. Kung sinabi ko, si Kubuloy, si Raulo niyan. Sinasabi ko lang yung totoo, amen? Huwag kayong gumaya. Kaya dito, Hudyo sila. Para sa mga Hudyo, kilala sila. Pero, hindi nila alam talaga, hindi nila kilala ang Diyos. So, anong gagawin nila? Paglalaroan nila yung salita, ang salita ng Panginoon, tsaka si Jesus. Kinasabi dito. So, merong isang poses. Okay? Sinong poses dito? Wala naman, no? Nakakita na ba kayo na poses? Sa balita lang, totoo po yan, lalo especially sa mga liblib na lugar na wala salita ng Diyos. Pinapasukan yan para yung wala sa sarili. Diba, bumubula minsan yung bibig, nagsasalita kahit babae yan, ang boses lalaki. Iba yung bakla, iba yun. Pero may kinukwento sa amin si Pastor, ganun. Talagang sinapian nga ng demonyo eh. Okay? So ngayon, yung nagsasalita rin siya, so may pinoses siya, magsasalita yan, ano sabi niya? Jesus I know, Paul I know, but who are ye? Sa Tagalog, yung mga demonyo pala kilala si Jesus. Amen? Yun yun eh, kasi kalaban nila yun eh. Kalaban nila si Jesus, so kilala niya yan. By the way, maraming alamang demonyo. Kaya huwag kayong makipaglaro dyan, amen? Magkatiwala kayo sa Diyos para maprotektahan kayo. Huwag kayong mag-spirit. Ano ba yung ginagawa? Uso pa ba ngayon yun? Spirit of the glass? Huwag nyo lalaruin yung kahit kailan. Kung sira ulo nyo, huwag na kayong magdamay na iba, amen? Kung ano man yan, okay? Kung sinasabi dito ng spirit, sabi dito, sino ka ba? So parang kunwari dito, merong ano, may pulis talaga dito na ginagalang. Kunwari, si DM. Pag andyan na si DM, naku, tahimik na, di ba? Eh, gustong pumapel ni, ano, ni Harvey kunwari. Hindi naman siya pulis. O di, anong sasabihin niya? Oy, magsitigil nga kayo. Sino ka ba? Pulis ka ba? Parang wala tayong galang, di ba? Pag hindi naman siya pulis. So, ganun din sa yung mga demonyo. Walang galang yung sa kapwa niya demonyo. Di ba? So, kilala niya, wala ka namang kapangyarihan laban sa akin eh. Okay? Kaya sabi dito, and the man in whom the evil spirit was, okay, kunwari lang. Huwag na mong mapoposes dito. Basta, kunwari, may itao dito, pinoses. So, ang ginawa ng evil spirit, tumalon. At lumipat dun sa mga anak ni Skiva. Itong mga nagpapanggap. Okay? Kaya huwag nyo lalaruin yan, kayo lalaruin yan. Okay? But, sino ba yung nagsabi sa akin? Si, ikaw ba yun? Mahilig kayo sa horror? O, diba? Dati mahilig din ako dyan kasi walang iba eh, diba? Nagtatakotan kayo, kala mo nakakatuwa yan. Alam nyo, especially sa November, sino nakiki-Halloween dito? Medyo hindi pa uso yan sa mga Pilipino, diba? Pero ngayon, nauuso na yan eh, diba? Trick or treat. Huwag kayong makikisa doon sa demonyo yan. Amen? Pabayaan nyo lang sila. Mga siraulo niyan eh. Bakit natin gagawing laro yung sa demonyo? Diba? Dracula. Ako si Dracula. Pag nasanay ka na dyan, hindi ako takot dyan. Kunwari lang yan eh. Pero sa Bible, totoo yan. Okay? Pero huwag mong lalaruin. Pabayaan mo. Iwasan mo. Huwag mong laruin. Ito nangyari sa kanila. Ganito katindi to. Pag nilaro mo ang demonyo, lalaruin ka niya. Sabi dito, sinaniban sila. Pag sinabing overcame, talagang, yun nga, sinaniban sila. Hindi sila makapalag. And prevailed against them, so they fled out of the house, naked and wounded. Sa Tagalog, hubad, sugat. Kasi ibig sabihin, parang ginulpe. Nakakita kayo minsan dyan ng mga, ano, kagabi pala parang may baliw na sumusunod sa akin. Parang may sa demonyo eh. Nag-bike ako sa Bulaki na Brad. Nag-funeral kami. Parang ma-record din. Hindi naka-mountain bike ako, di ba? Ang bilis ko eh. Balaki, naka-27 ako. Siya parang naka-26. Nagigewang-gewang, parang lasing eh. Inovertigan ko siyempre, mabagal eh. Mas ginit-git akong ganun eh, natumba. So sabi ko, sorry, ganyan. Hindi, una na ako. Kasi... bandang muli, bakit hinabol ako? Sabi ko, kala ko, lasing to, parang ano, nakadrive ng napakabilis. So, di nung hinabol akong ganyan, di pinabayaan ko muna, nagbagal. Sabi ko, parang nananadya to. Di ang bagal. Di inunahan ko ulit, tapos ginigit-git ako, iniwasan ko. Bandang muli, inabutan pa ako. Hindi ko maintindihan paano ako inabutan nun eh. Eh, di nung inabutan ako, di pinabayaan ko na naman. So, may mga taong loko-loko, mga lasing, nakakita yung lasing? Pogi ba yung mga lasing? Mga girls? Gusto nyo ba yung mga lasinggero? Very good. Okay, ang pangit niya, di ba? Ako, naranasan ko rin konti niyan eh. Talagang hilong-hilo ka, hindi ka makapag-isip ng maayos. So, kung may umiinom pa sa atin, umiinom na ba kayo? O, tigilan nyo na yan. Again, hindi ko kayo pwedeng pulisan, di ba? Hindi naman ako pulis eh. Pero tigilan nyo na yan, hindi yan makakabuti sa katawan nyo, sa utak nyo. May mga permanent damage yan. Anyway, anong ginawa sa kanya? Hindi ko alam, siguro, di ba yung mga, sabi niya sa Bible, yung mga lasinggero, ang dami sugat. Saan ang galing yung sugat niya? Eh, kasi nga kung saan siya nauuntog. Katulad nun. Same lang siya eh. No, sinong tutulong dun? Eh, lasing-lasing ka kasi. Gaganunin pa natin yan, di ba? Loko-loko kasi. So, ito, pag pinaglaro mo yung demonyo, dadaling ka niya kung saan-saan, kawawa ka. Okay, kaya wag niyong paglalaruan yan. Mag-pray lang kayo, manalangin kayo, naprotektahan kayo ng Diyos. Pati mga mahal niyo sa buhay. Amen? Yan nangyari sa kanila, huwag nating lalaruin yan. Okay? And this was known to all the Jews and the Greeks that were also dwelling at Ephesus. And fearful on them, in the name of the Lord Jesus, was magnified. So, sa Tagalog, dahil nakita nila yung diferensya ng isang mga lingkod ng Diyos, sina Paul, kumpara dun sa mga nagkukunwari lang. Okay? So, ako po, inahanda ko yung sarili ko sa mga kalaban ng Diyos minsan eh. So, ako hindi naman ako palaaway eh. Pero dahil alam ko na kailangan ng mga katulad nyo, mga kabataan, ng example, kailangan nyo ng isang makikipaglaban sa inyo. Pag mayroong si Raulong false teacher dyan, alangan namang siya bayaan natin, di ba? So, di pwede yun. So, inahanda ko yung sarili ko dyan. So, pag nakita nyo ngayon na mayroong palang tunay na lingkod ng Diyos, anong gagawin nyo? Di ba hindi na kayo madi-discourage katulad ng dati? Ako dati, isa yun sa mga problema ko dati. Nakikita ko ito, si false teacher. Ito, false teacher. Ano ba? Wala ng tunay? Ang hirap nung wala ng tunay. Eh, bahala na. Wala na palang tunay. Di, bahala na. Wala ng tunay. Hindi na rin ako tunay. Hindi na ako maghanap ng katotohanan. Wala na rin akong pakialam sa Diyos kasi wala palang tunay. Di ba? Ang hirap ng ganun. Kaya kami po, sinisikap namin na maglingkod sa Diyos. Para kayo, wala kayong lusot. Sabi nyo, hindi pa ako nakakita sa tanang buhay ko. Pare-pareho yung mga yan. Puro pera lang. Ano ba yung mga gusto ng mga false teacher? Pera. At saka, pag pinag-aralan nyo sa 2 Peter, sa Jude, mga loko-loko yan, karamihan dyan, bakla. Yan yung mga namumulestya ng bata. Alam nyo ba yun? Kayo, alam nyo na yun. So, mag-iingat kayo dyan. Amen? So ngayon, dahil kay Paul and sa kanya mga lingkod ng Diyos, mga kasama niya, sabi dito, ang ganda, di ba? Fearful on them. So nagkakaroon ngayon ng takot yung mga tao sa Diyos. Ganda nun. Ang pangit nung wala ng takot sa Diyos, magpatayan tayo dito, di ba? Magnakawan tayo dito. Yung mga gobyerno natin, ninakawan na tayo lahat. Ang hirap nun. Ngayon, supposedly, may pondo naman tayo. Bakit naghihirap yung iba? Kasi ninakaw na. Walang takot sa Diyos. Amen? Doon nag-uumpisa yan. Kaya mga bata, kaya ako, sinisikap ko na ilagay sa inyo yung takot ng Diyos. Kung hindi kayo sinisita ng mga magulang nyo, di ba? Ganun kasi doon nag-uumpisa yan eh. Ako nga, di ko sinasabihan ng tatay ko, ikaw pa. Di ba? O si James, wala dito ngayon. Natabaho. Sige, pag-pray natin yan. Medyo matigas yun eh. Oo, hindi nakakatuwa yun. Pero nagpasalamat ako kahit na paano nakikinig siya, di ba? Kahit na paano may paggalang. Pero pag nakita mo yan, pag panay bastos na yan, kahit sino sa inyo, kahit mga babae, marami na sa amin. Nung una, maayos na babae, na in love lang ng konti, pinagpalit na ang church. Samantalang pwede ka naman bigyan ng Panginoon ng maayos sa pamilya, ba't mong pagpapalit ang church? Tama ba? Huwag niyong pagpalit ang Diyos kahit kailan. Pag nagkaroon kayo ng problema, kaya nga napansin niyo ba sa ating mga preaching, lagi nating tinatakil yung mga yan. Itong anak ko, binata na rin. Kailangan niyong malaman yan. Hindi kayo magkakaroon ng maayos na pamilya pag pinabayaan niyo yung sarili niyo lang. Basta kung ano sino na lang makita ko. O ito, babae, ito na. O ito, may lalaki dito. Ang ganda ko daw. Kami na. Maging mature muna kayo sa pananampalataya, physically, mentally, emotionally. Okay? Hayaan nyo na at least alam nyo yung buhay na mahirap, hindi madali, di ba? Kita mo yan, katulad yun, dadami yung magkakapatid, di ba? Kung tamad-tamad yung tatay nyo, paano na kayo? Ay, nagkasakit, bayaan mo na eh, wala tayong pambayad sa ano eh. Di ba? Ay, naguguto daw sa ano eh, wala na. Pagod na akong magtrabaho. So, malaki ang responsibilidad ng nagpapamilya. So itong gayahin natin, ito sina Paul, sina Silas, itong mga matinong tao to. Kaya nga sila nakakapaglingkod sa Diyos eh. Alam nyo ba, napakahirap, napakataas ng standard sa mga lingkod ng Diyos. Alam nyo ba yon? Maniniwala ba kayo sa akin kung dalawa asawa ko? Lasing, si Pastor, lasing na naman. Tara, mag-church na tayo. Ha? Pupunta ba kayo sa church pag gano'n, si Pastor? Siyempre hindi, di ba? Makuturunan ko dun. Ay, yung asawa ni Pastor, chismosa pala. Ang hirap dun, di ba? So kami nagsisikap kami, ni-qualify namin yung sarili namin, si Brother James. Para kayo, para sa inyo, mga kabataan, na meron kayong huwaran. Okay, so ganito, maganda, nagkaroon ng takot sa Diyos yung mga tao. At sabi dito, and many that believe came and confessed and show their deeds. Nakikinig ba? So pagkatapos mong maligtas ngayon, manampalataya sa Diyos, hindi natapos doon, di ba? Na, lagi niya sinasabi, sinira namin kayo, sinong ligtas na dito, sigurado na sa langit. O, ba't andito pa kayo? Gumawa na kayo ng kalokohan, ganun ba yun? Hindi, di ba? Pagkatapos mong maligtas, i-please mo ang Diyos. Paano mangyayari na ba ma-please mo ang Diyos, matuwa sa'yo ang Diyos? Gumawa ka ng maayos, mabuti, maglingkod ka sa Kanya. Yun ang sinasabi dito. Kung sila'y nanampalataya, kinonfess nilang Panginoon, Kristyano na kami, praise the Lord. Ang sabi niya, pinakita nila sa mabubuting gawa. Ano yung mabuting gawa natin? Siyempre, una yan, mag-church muna kayo. May nanloloko ba sa inyo dyan? Pag nag-church kayo, eh mukhang Google Pay nyo sila eh, no? So, sa amin, wala naman. Pero minsan darating yan sa inyo. Eh, Bible ka na naman yan, gaganyanin ka yan. Huwag kang matakot, sabihin mo sa akin. Pero huwag kang matakot, amen? Kasi parte ng pagiging Kristiyano, pagiging anak ng Diyos, na lalabanan mo yung mga tukso. Tsaka isa pa, pag pumunta ba kami doon, may bumabastos ba? Meron din, pero loko-loko yun. Pero hindi ko uurungan yun. Hindi ako may pagsuntukan, ha? Pero, depende, no? Pero hindi ako makipag, alam mo na, self-defense lang, okay? So, pakita natin yung mga gawa natin. Mag-uumpisa yung mga bata sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Lagi ka mag-pray. Amen? Nag-pray pa ba kayo? Mag-pray, makinig, umattend. Mag-pray ulit, umattend ng church, mag-aral, paglaban niyo yung pananampalataya pag may nagsabi sa inyo, "Huwag ka na church. Mag-aral ka na lang, maglaba ka nga." Ano sabihin nyo? Pwede naman mamaya, di ba? O kaya unahin nyo, yun ang maganda. Uy, Thursday na naman ngayon, gusto kong mag-church. Eh, maglalaba ako. Unahin mo na. Diba? Magsaing ka na kahit. Diba? Ang sipag ng anak ko kasi mag-church ako na eh. Baka parang di nyo ako pigilan. Ganun yung style dyan. Yun ang style dyan. Kasi yung iba minsan pag ganun. Kung kailan oras ng church, saka ako utusan. Okay? Kaya unahan nyo na. Amen? Show your deeds. Pakita nyo yan para maligtas din yung mga mahal nyo sa buhay. Gusto nyo ba yung mga mahal nyo sa buhay mapunta sa impyerno? Kagabi, andun kami. Kala ko hindi na kami makapag-share eh. Kasi nagiinuman eh. Sabi ni Bad, gusugal na eh. Tara, uwi na tayo. Yung nakausap ko yung tatay. Pwede bang share natin yung mga nyo? Kamag-anak nyo para maligtas din. O, di pumayag naman. Minsan kasi kailangan matapang din tayo eh. Hindi pwede yung lagi tayong duwag. Takot tayo sa alak. Eh, pambira alak. Natigatakutan yan. Amen? So, pakita nyo yung inyong gawa. So, ano pa nangyari? Ito maganda dito. Sabi dito, many of them also which use curious arts. Ano yung curious arts? Sino magaling sa arts dito? DM? Okay. Ibang arts to. Okay. Ito yung arts na mga sa demonyo na naman. So, napansin nyo ba? Sa mga Hollywood, lagi ang hinahaluan ng mga hinahaluan lagi yan ng kademonyo yan. Okay? Huwag kayong magpapadala doon. Amen, Regine? Nakinig lang ha. So, isa pa, ano ba yung mga yan? Yung mga sugal. Yung sinabi ko kanina, sabi, spirit of the glass. Tsaka ito, mga Diyos-Diyosan. May mga Diyos-Diyosan ba tayo? Ano ba yung Diyos-Diyosan? Mga hindi naman Diyos, pero sinasabi nila, pinag-pray sila, di ba? Mga kahoy, mga ginto, pag mayamang ginto, mga silver. Diba? Binibihisan pa yan. Kasi paparada. Diba? O, yan. Tapos lahat tayo matatraffic dahil sa Diyos-Diyosan, di ba? Nakakasar yan, kaya minura ni Duterte yan eh. Namakinig. So, anong ginawa nila nung nakakilala sila sa Panginoon, sa totoong Diyos, dati silang nagsasamba sa Diyos-Diyosan, eh, pambira, nakaisip sila, ang totoong Diyos pala, hindi naman to eh. Diba? Itong long hair na kulot pa, pinaparada sa Quiapo, hindi naman pala Diyos to. So, anong ginawa nila? Sinunog nila. At hindi basta ano ha, tinago nila, sinunog nila, uy, sinugin natin sa bakura. Hindi, ginawa nila, sabi dito, pati yung mga libro nila, ano yung mga libro nila? Yung mga, kung ano yung libro ng mga sa demonyo. Anong ginawa na? Sinunog nila. Yung sabi dyan, no? Sa harapan ng lahat ng tao. So, dapat ganun tayo, matapang tayo. Hindi na ako, dati akong ganyan, sumasamba ako sa Diyosan. Ngayon, hindi na. Dahil ligtas na ako eh. Papakita ko sa ibang tao na hindi ko ginagalang yung mga maling religion. Amen? Basta pag sinabi mo, oh sige, ako sasamba sa Diyos, pero ikaw, sige, sumamba ka sa Diyos-Diyosan. Tama ba yun? Ano sinasabi mo sa kanila? Okay lang yon? Hindi okay yun. Kaya sabi dito, sinunog nila. Importante yan. Bakit ano? Sino may Diyos-Diyosan dito sa bahay? Maganda sunugin niya. Pagkahoy sunugin. Maganda pagbato, hindi mo sunog. Ang ginagawa niya, dinudurog yan. Bakit maganda yun? Kasi according sa Bible, may mga demonyo dyan. Una. Pangalawa, pag sinunog mo na, pag dinurog mo na, babalikan mo po ba yun? Wala na eh. Unlike, kung kunwari, ito, i-relate natin sa ibang bagay. Ano yung mga kasalanan na ginagawa nyo? Huwag nyo sabihin. Kunwari na lang, nagdadrugs kayo or wag naman. Ano, mga kasalanan nyo? Mga pornography, alam nyo ba yan? Dati, sa amin, uso yan dati, mga magazine. Mga magazine na nakahubad. Yan ang pornography, di ba? Delikado yan. Sa demonyo yan. Makinig, makinig. Tama ba yun? Sa Diyos ba yun? O sa demonyo? Hindi nila itindihan yan eh. Sa demonyo yun ha, yung mga nakahubad. Ngayon, naligtas ka ngayon. Anong gagawin mo doon? Eh, syempre, hindi mo itingnan, di ba? Anong dapat mong gawin doon? Sunugin mo. Eh, paano pag... Hindi, tatago ko lang. Hindi ko na titignan. Tatago ko lang. Ilala ko. Ano mangyayari? Pag natukso ka, babalikan mo yun, di ba? O kaya yung mga rock and roll. Ako dati, mahilig ako sa rock and roll. Tinuro sa amin, sa demonyo din yan. Ang tindi, no? Yan ang Baptist, eh. Sa iba, hindi tuturo yan. Yung mga rock and roll, si Metallica, mga Guns N' Roses, di ba? Ang uso na ngayon, si Eraserheads, sino na ba? Yung kanina? Almost. Yung sa bakla. Battalion. Battalion music. Parokya, yan ba yun? Naku, mahal lang bili mo doon, di ba? Ano dapat gawin mo doon? Itago mo lang? Anong dapat mong gawin? Pag naintindihan mo na si demonyo yun, tatago mo ba yun? Ano gawin mo? Sunugin mo. Para wala ka nang babalikan. Di ba? Ano pa? Wala nang babalikan. Meron kang maikling short. Ah, mga babae naman ha. Pwede rin ganun. Okay? Sa Diyos ba yung mga maikling short? Yung kita na yung kaluluwa. Kita na yung, alam nyo na? Sa Diyos ba yun? Anong gagawin mo doon? Kung kaya mo sunugin, sunugin mo na. Huwag mo ipamigay. Ayoko na to, papamigay ko na. Kunwari, may Diyos-Diyosan ako. Ayoko na sa Diyos-Diyosan, papamigay ko ba yun? Hindi, sunugin mo na. Ano pa? Mabilis. Ano pa yung mga kasalanan, mga kabataan? Kunwari, may mga pelikula. Hindi na kasi uso ngayon. Dati may mga CD ako dyan eh. Ano pa? Sunugin mo na. Amen? Yun ang ginawa nila. At dahil ginawa nila, sabi dito, tingnan nyo, hindi basta-basta to. Sabi dito, and they counted the price of them, found it 50,000 pieces of silver. Sabihin, mahalaga to. Di ba yung mga Diyos-Diyosa na yan? Pwede nilang pagkakitaan yan. Shhh, tama na, tama na. Shhh, tama na, makinig na ulit, ha? Pwede nilang pagkitaan yan, pero dahil nanampalataya sila sa Diyos, wala na silang pakialam to. Sinunog na nila, wala na silang pakialam kung magkano yan. Amen? So, ganun tayo. Naku, sinunog mo yung Diyos-Diyosan. Ngayon, maganda sa gold, pwede mong iwagoy sing-sing, di ba? Ngayon ang maganda doon. Pero yung mga kahoy, ikaw, bahala. Gusto mong gawin mong kalangan mo ng ano, gawin mong table. Pero at least hindi na siya Diyos-Diyosan, di ba? Gakaintindihan ba tayo? So ito yung resulta. At napakaganda nito. Nangyari nito ilang beses sa Book of Acts. Sabi dyan, so mightily grew the word of God and prevailed. Okay, pag sinabing mightily, hindi basta-basta. Alam niyo ako, minsan, pag nag-preach ako, minsan, Prince, anong ginagawa niyo? Okay. Kaya nakakasal may isa mag-preach, alam niyo bakit? Ilang taong ko nang ginagawa ito, eh. Para minsan, pag wala akong nakikitang pagbabago, dun sa mga nakikinig, una, sinabi ko, huwag na kayong magsuot ng maikling short, mga yan, sa mga babae. Sinabi ko dito, huwag kayong makulit, huwag kayong magmura. As mura pa rin ang mura. Ang sakit, ang hirap nun. Ang sakit sa loob nun, di ba? Sinabi ko yung mga lalaki, maikli ang gupit, maayos. Okay? Huwag kayong late sa church. Pag wala nagbabago, sakit sa ulo nun. Amen? Pero alam nyo, pag kumikilos ang Diyos sa inyo, hindi tayo ganun. Hindi tayo yung loloko-loko. Wala naman nangyayari dyan eh. Sa church, wala naman nangyayari dyan eh. So, hindi nila madideny na may nangyayari dito pag talagang maraming nanampalataya. Amen? Kasi nga, gumawa sila eh. Pinakita nila, hindi kami tipong sinabihan kami, wala lang. Nasa Baptist Church kayo, para kayong mga pokpok dyan sa suot nyo, di ba? Tapos, mga bastos yung bibig nyo. Di ba? Parang wala nangyayari. So, pero, pag ang salita ng Diyos ang tinaas natin, yung mga bastos na yan, mawawala yan, magtitino yan. Maraming pwede mangyari yun. Yun ang gusto kong mangyari sana sa inyo. Amen? Ngayon, yung mga ito, alam nyo, yung bas natin kasi may mga loko-loko talaga eh. Medyo alalaya natin. Amen? Kasi katulad yung mga anak ko, lumaki na dito yan eh. Kasi nasabi ko sa kanila, minsan napapansin nila sa'yo, ba't kaya ang kulit ng taong yun? Alalayan nyo lang, unawain nyo lang, okay, sharean nyo lang, pakita nyo kayong matino, hindi yung bandang huli, mas matindi pa pala kayo. Diba? So, mightily grew the word of God and prevailed. Ngayon, ang salita ng Diyos, pag nag-prevail, yung prevail, ibig sabihin na nangimbabaw. Ano mangyayari ko na sa San Mateo? Pag puro salita ng Diyos, puro soul winner kayo, ano mangyayari dito? Ha? Maraming matino, maraming maliligtas. Hindi mo na kailangang ano, hindi mo na kailangan ng pulis. Kailangan mo ng pulis? Walang magnanakaw dyan. Magsisipag yan. Magsisikap yan. Walang addict dyan. Di ba? Sa Antipolo, ewan ko dito, marami bang addict dito? Marami ba? Marami na rin. Hindi ko pa alam eh. Minsan naalamin ko rin. Pero doon sa Antipolo dati, pinanggalingan namin. Ang dami daw addict doon. Kasi nga, pati mga pulis, loko-loko, sila mismo yung nangunguna dyan, di ba? Eh, paano pag naligtas yung mga yan? Paupuin nyo lang, pakiayos. Pakiayos yung kapatid nyo. Okay. Sakit ng likod ko sa inyo. Okay, pag ang salita ng Diyos nag-prevail, marami mga gandang mangyari, magtitino yung ating bayan. Amen? Yun ang pinakalis na mangyayari. Siyempre, una, maraming maliligtas. Gusto nyo ba pag nag-asawa kayo, sira yung buhay nyo? O kaya maayos kayo, tapos gulpi naman yung anak nyo. Kasi daming mga loko-loko doon, hindi nasira ng salita ng Diyos, di ba? Hindi nyo gusto yun. So, anong gagawin natin ngayon? Anong gagawin natin para makakontribute tayo sa kaayusan? Sa lipunan natin, para yung salita ng Diyos ay mangibabaw. Anong gagawin natin? Ano kayo naman magsalita? Ha? Anong dapat yung gawin? Kung marunong na kayo mag-share na kayo. Hindi pa kayo marunong, at least supportahan nyo, di ba, si Pastor, in church. At least naman, pag pupunta kami sa Baybaysapa, kilala ka kami doon na matino kami, hindi kami yung... Diyan ba dumating si DM? Wala palang kwenta yung church niya eh. Di ba? Ganun ang isipan nila, pag kayo, hindi maganda yung patotoo nyo, di ba? Pero, kung maganda yung patotoo nyo, kunwari, si Denver, dati, bastos to, kunwari lang ha. Tapos ngayon, ang tinuna ni Denver. Saan ba nag-church yan, di ba? So, pagpunta namin ngayon ni Brother James doon, nag-share pa lang kami ng salita. Ayun ba yung nag-share kayo noon? Ako, takot na yung mga ano doon. Di ba? Andun na yung paggalang sa salita ng Diyos, di ba? Si Hannah, nag-church na ngayon? Really? Mga... By the way, anong gagawin niyo pag ginaganong kayo? Bayaan niyo lang, di ba? Lang pakialam sa inyo, gusto ko magbago, amen? Ang Diyos nga, pinatawad ako ng Diyos. Pag pinatawad ka ng Diyos, kahit sino mang lait sa iyo dyan, wala silang pakialam, amen? Yan ang totoo. So dati ako, nangyari na sa akin, iniisip ko, anong sasabihin sa akin iba? Isip ako ng isip, wala akong maisip. Wala akong magawa. Eh, ang Diyos na nagbigay sa akin ng pangalawa, pangatlong pagkakataon, eh, nung pakialam ko na sabihin na ibang tao, amen? Kung minahal ako ng Diyos, binigyan niya ako ng pagkakataon. Kung may loko-loko dyan, ginagawa, by the way, si Satanas, ganun ang trabaho. Kinukundina niya yung mga tao para hindi na magbago. Pero ang Diyos, mahal niya tayo, gusto tayo magbago, amen? Gusto tayo tumino. Kaya ang gagawin natin, doon tayo sa direksyon na gusto ng Diyos sa atin, amen? So, ganun po. So, yun po nangyari. Tapusin na natin dito. Ang mangyayari, ito ganito ang vision ko sa Banaba, San Mateo, Banaba. Yung talagang yung mga kulto dito, talagang matakot. Oh, dyan na yung mga taga-daya din. Debatihin natin. Naku, hindi. Alam niya yung Bible. Huwag natin kausapin yan. Gusto ko ganun. Si DM ko na. Sino ba si DM? Naku, soul winner yan. Oo, si Hannah. Sino ba yan? Naku po, alam niya yung salita ng Diyos. Yun ang maganda. Amen? Eh, dating luko-luko yan si Nathan eh. Ngayon, hindi na. Ngayon, ano na, pag gano'n na, talaga naman. Talaga naman, di ba? Parang si Paul. Amen? So ako, naniniwala ako sa inyo, pero, ngita niyo ba si Jeff? Tingnan niyo, tinuno. Kasi alam niyo na, ilang beses na nasabihan eh. Si Pastor naman, di naman papagalitan ka kung matino ka, di ba? Salamat si Carl, nandito. Ba't nandito ka, bad? Nasyara na ba si Carl? Nasyara na ba si Carl? Hindi pa? Ba't nandito ka, bad? Eh, siguro nakikita mo si Miguel, bumabait si Miguel eh. Kaya kasi Isikel. Nasa na yung dalawang yun? Ito pala. Ikaw, isa ka pa eh. Okay, so sige, doon na lang tayo. Gusto pa ba? Nakailang minutes na ako? Ha? 39 pa lang oh. Go lang pa, maaga pa nga eh. 10 minutes pa ha? Feeling ko, ang tagal na eh. Nahihirapan na ako sa inyo eh. Hindi, tapos na yun eh. So, yun lang, So, sana... Ngayon, anong gagawin sa mga kulit? Okay lang yan. Ako, hindi ako na-open dyan. Mga bata pa yan. Pero salamat. Nakita ko ulit sina Geraldine, sina Grace, sina Mika. Ganito gawin niya, mga bata, ha? Magbalkada kayo lahat, pero magdalin niyo kayong sarili niyo sa church. Amen? Pag mayroon kayong balkada na ayaw na sa church, so, sabi nyo lang matino, huwag nyo lokohin, okay? Sabihin nyo kay Pastor, si ano po, si Roniel po, may pinagdadaanan, kaya hindi na nag-church. Ganun, okay? Para panalangin natin, okay? Ay, si Jana May po, tinatamad mag-church, oh. Sabihin nyo sa akin, para pag-pray natin, para ano siya, maka-restore, di ba? Ganun po yan. Kasi mga kabataan katulad nyo, minsan may mga pinagdadaanan din, di ba? Ano pinagdadaanan nyo ba? Katamaran, kakagnalan. Yung module niya, maniwala kayo sa akin, kaya niya yan. Huwag nyo isabay sa church. Pag natuto kayo may priority yung salita ng Diyos, si priority niyan, yung ibang second priority nyo, matututunan yung gawing mabilis yan. Ganun yun. Kami, alam namin yan. Eh si Pastor, alam nyo ba si Pastor? Monday to Friday, magtatrabaho. Tapos magpapastor pa. Gusto winning pa. Ano pang gagawin ni Pastor? Tapos apat pa yung anak ko. Tapos may asawa. Buti, mabait yung asawa ko. Diba? Tapos makakasalubong ko pa kayo dyan. Papaloob ko pa kayo. Nasaan na kaya si Nanong? Hindi na nag-church. Iisipin ko na naman kayo. Tapos may makukulit pa. Diba? Tapos may mag-aaway pa. So, anong gagawin ng pasto? Diba? I-priority lang. Prioritize. Prioritization. So, pwede mong gawin sabay-sabay yan, pero priority lang. Okay? Yung pag-aaral nyo, ayun yung ilagay yan sa lugar. Okay? Sa oras, tamang oras. Kaya nyo yan. Amen? So, sino nang wala dito next week? Umaga kayo, ha? Okay, so yun na lang. So again, nag-train nyo lang yung basketball team natin at saka volleyball team. Hindi ko pa alam, wala pa tayong timeline. Okay, sige, let's pray. Salamingay. Pray tayo. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa aral, Panginoon, katapatan ng inyong lingkod, si Paul. We pray na kayo po ay kahit sa panahon namin yung kumilos na makita namin yung kadakilaan, kung paano kami ay poprotektahan nyo at bibigyan nyo ng success ang aming ginagawa sa ministry, sa buhay, sa pamilya, trabaho, Panginoon, even sa aming mga balak sa buhay. We pray na may po yung matuto sa inyong salita. Hindi kami susuko. Makita namin ang inyong kadakilaan sa inyong mga salita, sa history, Panginoon, ng mga buhay, ng mga inyong mga lingkod na nagtapat at inyong pinagpala. Nakita namin, may na-accomplish sila sa inyong pangalan, Panginoon. So I pray, Panginoon, especially sa mga ang kabataan, ito po ang i-desire nila. Hindi sila matisod sa mga mababaw na mga away-away, Panginoon, mga kung anong pinagdadaan ng kabataan, Panginoon. We pray na kausapin yung bawat isa, lumago ang bawat isa sa inyong ministry, inyong salita, sa inyong kalooban, Panginoon. Kaya pong malalati, in Jesus' name we pray. Amen.